ni mo ko? Nanay. Balik na lang ko. Ingo si Joey pa unit. Amalan ano driver? Daw ta sa dito. Wala. Mga idol. Ako yung amigo iya ko noy pa unit ay yang paano noy driver. So atong driver. Kapag banyak-banyak pa. Mana bigay ko nga ba? Oh, banyak-banyak. Nanday. Ako lang ingo nga. Ano siya lisensya? Ha? Ano siya ng ID? Oo. Oo, na ikaw kung saan nga ba nga yung ipa-driver. Hindi ka binibig pa yun eh. Ba't niya paliban? Pa man eh. Sakay ko may Banyak pa. Malasang ni Masit? Muna bagong Okay nga. Isa-isa. Banyak masin eh. Isa-isa na Sakya ko na ba? Para masin. mulukat pa ko sir kay Bob, sa nga ba ng unit nga. Asa may musulbat ko? Sa kayo na. Dito, kumpleto. Kabot, pasakit yung television. Hindi makasaka rin saka sir mo. Lay pahando sa kuan. Zero. Sir, zero. Lakaling soyan lang sir. Kapoy. Dito man sir Bato. Wala. May klaro gawan ito mag-dipurde nga ba ni mo. Sa Lagi banyak-banyak. Ako gikapo na doon. Nahilis ako din sa tikpan niya. Kapoy na kanidi ay. Oh, ikaw na po.